Dita ay. Guys, kailangan nga kanang tanong ma kini. Guys, kailangan na. Nice kayo guys. Baho ka. Gago! Tsaka guys, dito kami yung mga alaga naming baka. Dito rin namin pinapakain yung mga baka namin. Sana yung baka namin. Baka ako, baka ikaw. What? What the fuck? Yan, baka namin na. Ma. Oh. Ma. Akat to isa. Ito isa kay. Arita sa isa kay kene. Gago! Butan ni, butan. Gusto nga ko kausaan ni. What? Gusto nga ko kausaan ni. Butan. Ma. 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 Ilan na ako. Ma. Ma. Ito bang. Ma. Wow! Guys, mana mo? Ari ba? Dili mo gud man mga kay kanang kuan man ni namo. Alaga man ni namo. Alaga man. Ismail ma. Gago!